Go mga ka-achop. Welcome sa aking fourth live stream. Silent lang muna. Hi sir. Sir Joy of the World. Mega shout out. Salamat sa pasilip sir. Salamat sa tambay sir. Padugan tagkuhan kay gamay pa mo shower. Kumusta sir? Kuhan pa ko sir. 2K pa'y kulang. Lagi init kayo sir. Oh, 2K. 2K pa'y kulang sir. Salamat kay gibisita ta ni Sir Joy of the World nga taga Davao po. Visit ninyo yung channel mga ka-achop, itong mga nag-support sa kuha. Ano siya mga update sa about sa Davao City. O napod siya mga laag-laag. Gang. Gani, dagan man na dagan mong kuhan kanang mga labi na itong mga wala na nakantog Davao. Dagan man na mga update sa Davao. Mga food trip ni mo sir, lamig yung mga food trip. Yan ay very sporty food ni si Sir Joy of the World. Wala ko katisting sa Coastal Road sir kay ingon sa kong kaila pod bawal daw pasudlan. Kaya kung datong dugay-dugay naman noon to mga 2 months na yung mga daga na ganito, mga nagabike gani. Yung magtapok naman daw mga tao. Pagibawalan. Kanto na ka dito sir? Buti nindutin mo i-kuhan sir, i-picture. Puhon-puhon, kanang mahuman siguro to. So, mas gwapo na maum na. Hindi gwapo yung may kuhan sir. Dagan mo kag-kuhan. Dagan po kag-supporters. Ah, sa saksa. Asa lapit sa inyo saksa sir? Mukha kayo sa obrero. Karon ako diri sa kuwang misis diri sa ay sa kuwan Tugbok. Kilometer 9. Okay, duty ron sir. May kinaka. Salamat sa imong pagtambay sir. Igang. Pohon sir, pohon. Kita ta. Ayun tag mga kuha na po ning panahon kay para dali ra ta makalaglag po. Stricto pa man bro. Uy, shout out Kang Tomasito o Kang Lods Dongski DJC Vlogs. Dagang salamat sa suporta ninyo mga ka-achop nga mga amigo. Very good dog. Tomasito, salamat.
Shout out dra sa atong amigo nga taga Cebu, si Dongski, DJC Vlogs. Nag-update ko ni siya sa about sa Cebu. About sa katong latest nila nga kung ano gina-construct sa Sisilex nga bridge. Pindot kay na nagmahuman ang bridge no? Ay, salamat Lods. Duty para ba karon? Sige, sir. Joy of the world, sir. Salamat kayo. Amping sa inyong lag. Puros na nga Bisaya ara ni Dre. Shout out sa 3 million views. 3 million. Amayo po siya, makaigayon. Ay na lang, madugang sa ko. Ilang kayo sa mga latest ni mga video nga post ni mga naka-notify mo po na sa ko. Automatic na suporta. Sa diri tanan lang Lods tan makita ko nang diri Lods Dongski. Nando ka ba mo Korea ning got? Ay dara share. Acho. Fights. Na today. Lods Dongski, daghang salamat. Ngayon natin mabalaan. Salamat sa 2 million viewers na to dra. Mga kacho. Very supportive nga mga amigo. Sir Joy of the World nga taga Davao, si Dongski, DJC Vlogs nga taga Cebu, ug si Tomasito nga taga Jufom. The rubber rice smoke. Dali lang, tangan tog jacket si Sir Joy of the World. Davao na siya, Lods. Nag-update na siya sa Davao. Lagan po ni siya. Gani siya mga lag-lag. Pag dikitay sa mudra. Mulakaw ni si Sir Joy. Hiyara daw itambay. Salamat Sir Joy. Nabutangan na Lods Dongski. Kumusta ang update ako diya sa Cebu? Laag na po siya ron. Lagan po na si Sir Joy of the World. Igang kay diri sa Davao, Lods. May dara kay nagulan-ulan gamay. Diri perting igangan, ambot lang niyang gabi yan, ulan po niya, pareha kagabi eh. Ulan nagkalit.
StreamYard yung sa ito ano nakasagana ko makita ng StreamYard. Download sa kuha na. Tingnan ako na sa eh, Siya. isa ko. Ay, gamit. Gamit ni mo pang Ay, ang kuhan? Charger? dili, magunsa ka sa akong cellphone. Akong isulod. Ah, okay lang. Shoutout sa 4 million viewers na to mga kacho. Nagang salamat. Asa mo charger mo? Ano wala, di ba? Hindi mo? Hello? Happy Valentine's Day sa tanan. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Nara ka. Wala na siya. Kuhan, Lods. Supporter na siya. Nice pare. Byron Cons. Shout out. Ang pareng Byron Cons. Lods. I-visit na si Sir ko ano. Byron Cons. Dili ka makapiright, anak. Dili man. Renay lang. Balos po na. Lods. Si Sir Byron Cons. I-visit ninyo yan channel. I-subscribe po ninyo si Byron Cons. At yun yung amigo po. Butangan siya na ako jacket ha. Ngayon, nagkabalan ako mabutangan ng jacket loads. Ito mo, biya kong itudloan.
ilapag mo ang link pare, paring Byron. Kay atoon ka ni Dongski, BJC Vlogs. Kung ilapag yung link. Madre. So, ito pa. Byron Combs. Bisaya ra po na si Kuan. Si Byron Cons Dongski. Taga Davao ra po na. Panaya ang iyang content laglaag, tapos na po na siya Kuan ano sa music. Kuan BB pa na yung channel Dongski, 166 subscribers. Okay. Butang yan ba? Shout out kang Pia Cons. Cheska, hi Ches. Salamat sa pagbisita. Ug pag ayaw kalimot og thumbs up, like. Muna yung channel Lods o kang Pia Pons Animates. Salamat Lods, ato Lods. Balik na sa imo. Automatic na sila. Okay na ka. O kaning isa Lods kang Pia Pons. Mag-ama na sila. Father and daughter, mga vloggers. Oh, nana siya laag sa Surigao. Surigao del Sur.
Ay, Uteron Dongski. Uy, si Boss Pinoy, did you know? Welcome. Mega love shout out Pinoy, did you know? Atong ang friend natin yan. Hirapan tayo sa kalisod nito magtagalog. Meron ng Tagalog dito. Eh, salamat boss. Boss Pinoy, did you know? Napa-LS tuloy tayo nito para sa watch hour. Maglablaban muna kayo dyan. Magdikitan. Bigyan kita ng jacket, boss Pinoy, did you know? Na very supportive. Kaibigan natin. Ay, salamat. Salamat, boss. Dongski, visit mo din yung ano ni channel ni Pinoy, did you know? Sigurado yan, babalik yan sa'yo. Maraming galamayan si Boss Pinoy, did you know? Ay, di ko na ano, boss. Tingnan ko muna, nag-PM ka pala. Salamat, Pia Cons. Si Pia Cons Cheska, nga pinakagwapa. Road to 1K na ni siya. At ano yung supportahan natin si si Pia Cons. Malapit na mag 1K. Malapit na mag-graduate. Go, go, go. Pinoy, did you know? Iwan lang po ng bakas. Sundan ko bukas gabi. Busy lang ngayon. Birthday. Oy, happy birthday sa nanay mo, boss. Happy birthday. Ka-birthday niya yung pamangkin ni Judy. February 14. Araw ng mga puso. Alright. Salamat sa ating very supportive na si DJC Vlog. Si Pinoy, did you know? Shout out. Si Pareng Byron Cons. Si Pretty Cheska Pia Cons. Hello sa lahat. Unwind. Boss, maraming salamat talaga, boss. Napaka-supportive. Matagal na to. Matagal na to si Boss Unwind Pinoy, did you know, na nagsusupport sa akin nung nag-umpisa pa ako. Yung konti pa yung subscribers ko. Puntahan din natin si Unwind. Bisitahin natin si Unwind. Very supportive yan na kaibigan. Wala ka bang sir? Update yung bagong mga videos mo?
Sobrang busy mo na siguro ah. Ay, chat kita sir. May ano ako sa'yo. Boss, may tips ako sa'yo. Tagal ko na binibigay sana yung ano ko, FB account ko sa'yo. Ah, yan. Antayin natin yan. Shoutout sa 6 million viewers natin dyan, mga kachop. Maraming salamat. Pia Cons Animates, hello po, DJC Vlog. Unwind. Iwan lang po ng bakas, sundan ko bukas. O, tama din yan, huwag kayong magbalik agad. Dapat painitin nyo muna, mga 1 day. Okay na yun, 1 day or 2 days, mas maganda 2 days. Pero 1 day okay na, 24 hours. Para di makuha ni Lolo. Baba mo bahay mo, Pia. DJ Dongski. Yung binaba ko kanina, yung Pia Cons, yun yung channel niya. Unwind kay Mrs. ko, yun. Ah, okay sir. Sige, natin sir. Check ko mamaya. Isa lang yung cellphone na gamit ko. Happy Valentine's Day. Oh, yahato DJC Vlogs Dongski Pia Cons Animates katong akong gibaba ganun. Oo nga sir. Boss Unwind. Para halos kasabayan lang tayo nag-umpisa no mga July or September. Ito si Sir Unwind yung very supportive sa akin. Umpisa pa ako. Konti pa lang yung mga saging ko. So, happy Valentine's Day sa misis mo din, sir. Unwind. Bisitahin nyo yung channel ni Boss Unwind. Kung gusto nyo makarelax, may mga videos niya. Yung mga videos niya, nakaka-relax yun. May sounds, music. Yan sir, okay. Lipat ko kay Under the Sun. Maraming galamay ito si Boss Unwind. Pinoy, did you know? Under the Sun din. On the way na daw si DJC Vlog kay Pia Cons. Boss Acho. Boss Under the Sun. Mega live shout out Under the Sun. Daghang salamat. Ay, ano yun? May ko. Okay na. Mga 1 hour siguro, boss. Pang dagdag sa watch hour. Oo, mga throwback lang yun. Dati pa. Yung latest lang, yung sa Lucky Pulse, boss. Sana mawala na tong pandemic para makagala na. Hindi masyadong stricto.
Nag-echo pa ba din? Sige boss, thank you. Okay lang. Maraming salamat sa pagtambay. At happy birthday sa nanay mo po. Happy birthday and happy Valentine's Day. Manok. Gawin nating tinola. DJ C Vlogs, odds, okay na. Ingat pa rin. DJ C Vlog, iwanan nyo lang ako ng bakas, mga kalodi. Yan, iwanan nyo ng bakas si DJ C Vlogs at sure na sure at babalik yan. Very supportive yan. At napaka-loyal yan. Talagang nag-message, nagko-comment sa mga videos yung mga latest. At napakabait na kaibigan. Si DJ C Vlogs, Dongski, na taga Cebu. At Chup Cebu, Cebu na Subu. Mega love shoutout sa 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Salamat Lods. Labaw na po kang salamat Lods. Very very much Lods. Thank you. Basin duty pa ka diyan Lods. Duty ba karon no? Domingo. Dongski. Nindot niya yung mga update sa Cebu. Mga infrastructure nila. Mga itong latest nilang na gina-construct dun sa CCLX Bridge. Isa sa pinaka nindot din na pag mahuman. Pinaka-atsyok na bridge sa Pilipinas. Located sa Cebu. Napako 15 minutes pero bilid na ako. Sige, salamat Lods, DJ C Vlogs. Atong amigo taga Cebu. Mega love shoutout sa 4 million viewers natin dyan, mga kachuk. Maraming salamat. At sa 7 million thumbsuckers. 7 million thumbsuckers. Thumbsuck. Si Under the Sun, ihagya po ng kuan Lods. Kaning unwind o Pinoy Video no. Bali lang po to siya, makasi lang po diyang yung balay mo. Balik na siya. Via Cons Animates, I'll visit you later. I'll visit you all later. Nung sa naman tani na bulol lang. Pwede po din mo, ugma na ni mo balikan to siya. Chess. Ugma na lang sila baliki para dili masayang. Painitan sa painiton. Si Under the Sun. Salang ko lang
Salang ko din isa, boss. Uy, salamat, boss. Very supportive. Matagal na to na sumusuport sa akin, sa atin mga kaatso. Napakabait din ito ni Boss Unwind, Boss Under the Sun, Pinoy Did You Know. Si Under the Sun, hindi yan siya taga Davao, BJC Vlog, taga Manila. Si Boss Under the Sun. Ang taga Davao si Kuan, Pia Cons, si Byron Cons, kana magama na. Father and daughter vlogger. BJC Vlogs. Hello Under the Sun. Yan, maglapan na kayo na dyan. Ay, sa Pampanga ay. Pampanga pa, Lakay ba yan? Dyan, Lakay. Pampanga. Sarap yung mga pagkain dyan sa Pampanga. Yung mga niluluto nila. Mga delicacies ng Pampanga. Under the Sun. Hello, DJC Vlog. Dalawa talaga yung sinuport ni Boss Under the Sun sa atin. Maraming salamat, sir. Yan, lugar ng mga hero. Pampanga, lugar ng mga hero. Happy birthday, nanay. Happy birthday. Mega love shoutout sa 6 million viewers natin dyan, mga kaatso. Maraming salamat. DJC Vlog, baka gusto mo magbaba ng bahay ni Under the Sun, baka malamigan. Busy kasi yan siya. Birthday ng nanay niya. Pakasan mo na lang, Lods. Yan. Tatlo yan siya. Pinoy Did You Know, Under the Sun, at si Unwind. Maraming galamay yan siya. Hinahanap ko pa yung tablet, boss. Pasok din si Ayman. Salamat, boss. Baba natin ang bahay ni Under the Sun. Joy of the world, enjoy. Yan siya, Lods. Yan yung taga Davao din. Si Sir Joy. Na very supportive din. Bakasan nyo lang yung mga bahay nila. At sigurado babalik yun. Shout out kang Sir Joy of the world. Joy of the world.
Shout out kang Pinoy Did You Know. Pinoy Did You Know. O kang Boss Unwind. O kang DJC Vlogs. Sundong na ako mga concert ba? Welcome to Joy of the World. Alright. Malingaw po ko ng mga kaon-kaon ni Sir Joy. Nabi kayo mga ginakanaan. Lingaw-lingaw na to. Joy of the World. Under the sun, di ko makita. Tablet, boss. Baka nilaruan ng anak mo, boss. Under the sun. Oh, lalaki ni si Sir Joy. Sabi ni mo chicks, no? Imumunta ko ano, no? Pangayaban, boss. Oh, lalaki ni si Sir Joy. Joy of the World. Saya po na. Lods, taga Davao. Nag-update ko na siya about sa Davao. Kuha na niya, sagol-sagol na yung content. Mga laag, o ang pinaka-atchok dira sa iyaha ka ng mga kaon-kaon yung alami. O mga laag. Pinoy, did you know, nandito kami kina nanay ko. Oh, kay nanay, happy birthday and happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa lahat. Boss, iwan ko lang ha. Oh, okay. Okay, boss, salamat. Daghang salamat. Maraming salamat. Baba lang ako bahay, baka gusto nila puntahan. Baba mo lang, Lods. Baba mo, DJ C Vlogs. Isa sa ating kaibigan na napaka-supportive din. Hirapan na tayo sa kalisod ng mga Tagalog. Shoutout sa 7 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa patambay nyo. Malaking tulong na yan. Napakalaking tulong para sa watcher natin. Maraming salamat sa patambay ninyo dyan, mga ka-atchok. Sa mga kaibigan natin dyan sa YouTube. Mga friendship. Lagon ni nako si Unwind on niya, boss. O laga na, boss. Loyal pag kayo na, boss. Musupport yun na, boss. Once na ma-friendly mo siya. Si Boss Unwind. Unwind, boss, DJC, iwan lang ng bakas ha. BGC lang ngayon sa biday ni nanay. Oo, busy yan siya. Mamaya or bukas, babalikan ka niyan, Lods.
bahay. Under the sun. Pia Cons Animates, happy birthday nanay. Happy birthday nanay daw sa nanay ni Boss Unwine. Happy birthday. Si Pia Cons, road to 1K na yan. Malapit na yan. Mag 1K. Support natin mga kachuk. Oh, nadikit na yan. Dinikitan ko na yan sa tatlo mo. Si Kevin Achuk. Yung galamay ko. Isa sa galamay ko. Joy of the world, manlakaw sa may tambay ko lang. Kay salamat sir sa pagtambay o amping sa inyong lakaw. God bless you. JC Vlog, salamat Joy of the world. Dagang salamat sa 11 thumbs up o sa 8 million viewers natin dyan. Loads sa doy si Sir Unwine Loads. Kung saan ako yung link boss ha? Link ni Sir Unwine Under the Sun. Si Sir Unwine. Yung channel mga kuha niya mga relaxing music. Relaxing music. Morning kang Unwine boss. Unwine. Ludes boss Unwine.
kang under the sun, boss under the sun. Boss under the sun. Kami kang under the sun. O kang Pinoy DJ no. DJC Vlog ako adton boss. Ay, daghang salamat. Balik na siya sa mga uploads. Busy pa man siya ron. Mas maayo po dili ka mabalikan karon dayon ugma na para dili matanggal ni lolo. Pinoy DJ no.
Shoutout sa 6 million views. Maraming salamat mga ka-atchuk. Sa 10 million thumbs up. 10 million thumbs up. Thumbs up. Maraming salamat sa mga nagtambay dyan. 7 million viewers na nagtambay. Maraming salamat sa inyong patambay. Nakakalaking tulong na yan mga ka-atchuk sa ating watch hour. Happy Valentine's Day sa lahat. Yung mga walang ka-date, ako na lang i-date nyo dito sa live.
Boss, saan ka na? Napa-order eh. Nagkuha lang ko kuha. Cake. Mga onta. Kahit tayo, boss. Birthday din kasi ng pamangkin ni Judy. Pareho kayo ng birthday. Ay, pareho ng birthday ng nanay mo. Happy birthday. Pia Cons. Spaghetti. Blue, favorite color ko yan. Hangtag pare. Yan ta. Chess, mga ta chess. Nagpalaway ay. Kaya para sa imo ani chess. Gamay kabot. Happy birthday sa pamangkin. Parehong birthday sa nanay mo. Ay tayo, boss. Mangan ta. Mangan pala yung sa pampangkin nyo. Pampangkin nyo. Mangan. Oo nga, yung sugar natin. Kunti lang kasi naka-boxing kasi no, karang araw. Kunti na lang yung sugar. 8. Unom lang ng maraming tubig. Shout out sa 7 million viewers natin dyan. Kuya, ayaw pala. Gamay raw eh, gamay raw. Tita Judy maninis kuhan. Yaman eh, sobra. Gamay lang ang kaunon. Lamiay. Lamiay pare. Salamat sa patambay ninyo dira. Sunod ka muna po pag live para dugang sa inyong watch hour. Naon sa nato na inyo ang mga saging for subscriber. Si Chesco, gamay na lang. Ito yung pag to 1,000. Road to 1K. Tambay sa amin. Okay pare. Salamat sa tambay. Ako mo ni siya dugang sa watch hour. Kung sa pila ka oras ka mag live stream, puta na to 2 hours ka mag live stream niya na nakatambay 2 ka tao, mo times 2 dahil na siya. Bako madugang sa mga live. Oh, okay boss.
Okay, boss. Salamat, boss. Boss under the sun. Maraming salamat sa patambay. Dito lang isa, boss. Okay. Unwind. Maraming salamat, boss. Unwind. Saba kayo mga manok, mga kalsyo.
Sunod lang mo. Happy Valentine's Day sa tanan.
130 minutes na tama ka-chop. Target na to 2 hours para masas. Salamat sa mga nagtambay. Sa mga friendship na to diyan. Happy Valentine. Maka-acho. Pagupig na ko sa nagtuig. Shout out sa 6 million viewers natin dyan mga kacho. Maraming salamat sa mga patambay nyo at mga tamsuckers. Mangan, tamangan. Lami ay.
Malapit na 2 hours mga ka-atcho. 1 hour and 40 minutes. 20 minutes na lang. Salamat sa inyong patambay, Dra. O sa inyong thumbs up. Makain na. Kompo po. Oh. Mangain. Silaw. Initay. Pasimula ko niya. Ay. Happy Valentine's Day. Happy Valentine Day.
Ano eh, baby? Palupad ako drone karon. Langanin naman. Hindi ko man aning live stream. Practice. Practice palupad o tabanin. Ay manlag mi sa kuan. Karong sunod Domingo sa Patagan. Maraming salamat sa mga patambay. Mega love shoutout sa 5 million viewers. Alright. Kuha ng alagad. Chess. Ako ang ninja. Ninja account. Ako naman, nakadikit na sa inyo ako. Dikit na nadaan.
Byron Cons, Happy Valentine sa inyo diya. Si Balentong, si Valentino. Happy Valentine's pare. Asa mo nag-date karon kamong tulo?
mega love shoutout sa 6 million viewers. Acho. Happy Valentine's Day. Happy Valentine. Hapit na mag 2 hours. Mag-off na ko karon. Dagang kayong salamat. Maraming salamat mga friends ko dito sa FB. Shout out sa mga friends natin dyan. Sina paring Byron Cons, si Pia Cons Animates, si Boss Unwind, Boss Under the Sun, si DJC Vlogs, at si Joy of the World. Napaka-supportive ng mga friends natin. Lalong-lalo na itong mga Bisaya. And happy Valentine's Day sa inyong lahat. Uy, nawala. I'm back. I'm back. I'm back. Alright, mga kachu. Bye-bye. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Ayaw mong kabalak ha, pag mag-live pod mo, support ko sa inyo, automatic na mga kachu. Bye bye. Achu.